Hi everyone, this is me again, Laika, and welcome back to my channel and welcome to my new hair. So ito yung official vlog ko na bago na yung buhok ko, hindi na ako brown. Sa video na to, finally, isi-share ko na sa inyo kung ano bang pinagagawa ko sa buhok ko, no? Nang yes, ako lang mag-isa, walang iba, as in ako lang. Anyway, dapat hindi pa ako gagawa ng video, kaso ang dami na nagtatanong sa akin kung paano ko nga daw ba na-achieve itong hair na to. And actually, fail kasi itong mga besh talaga, pero hindi ko ina-expect na ganito pala yung maging result. Okay naman pala siya. Yung goal ko kasi talaga is mag-gray, kaya ako nag-bleach ng hair. Pero ayun, medyo na-enjoy ko na yung ganitong buhok. And ayun nga, kahit hindi ko pa nagagawa yung goal na hair ko, gumawa na ako ng video para masagot ko na yung mga nagtatanong sa akin. So feeling ko medyo magiging mahaba tong video na to kasi mag-e-explain talaga ako ng malala. Kaya ipipin ko na lang sa comment sa baba yung mga parts ng video na to para kung ano yung gusto nyong panoorin, skip nyo na lang, okay? I think yung magiging flow ng video na to is i-explain ko muna yung about sa hair ko. I-explain ko din kung ano yung mga products and tools na ginamit ko. Ipapakita ko sa inyo with prices and kung saang shop ko sila nabili. And then ayun na nga, i-explain ko kung paano ko siya ginawa step by step from the beginning with video. So without further ado, let's get started. Una sa lahat, beginner lang po ako. Hindi ako expert, hindi ako professional. First time ko lang i-bleach yung sarili kong hair. And kinailangan ko talagang manood ng napakaraming video para lang malaman ko kung paano ba talaga siya ginagawa. Feeling ko nga halos lahat ng bleaching video dito sa YouTube na panood ko na. And ang mahirap pa dun, iba-iba kasi sila ng way. Hindi ko tuloy alam kung ano ba talaga yung tama. Hindi ko alam kung paano ba talaga. Pero ayun, at least naman kahit papano, diba, nagawa ko naman siya sa sarili ko. Kung may nanonood man ngayon na medyo expert na and may mga nasabi ako or may ginawa ako na hindi tama, kung meron ko yung isa-suggest, go lang, i-comment nyo sa baba. Mas ma-appreciate ko yun. Kung may mali akong nasabi, go lang, itama nyo lang ako. Babasahin ko lahat ng suggestion nyo, request nyo, basta i-comment nyo lang yan sa baba. Bago ako mag-bleach ng hair, ang kulay ng buhok ko ay brown. Kung hindi nyo pa napapanood, last year, same month, August din yun, nagkulay ako ng buhok ko from black, naging brown siya. No bleach yun, ang gamit ko is Bremod. Kung gusto nyo panoorin yun, panoorin nyo. And ayun nga, after 1 year eto, nag-decide na ako na i-bleach na talaga yung buhok ko kasi gusto ko talagang mag-explore ng iba't ibang mga colors. Kasi diba, from high school hanggang college, super strict ng school namin. Kaya ayun, simula nung nakagraduate ako, parang dun pa lang ako naging malaya. Dun pa lang ako naging ganun ka-excite para kulayan yung buhok ko. So anyway, ito na nga yung hair ko. After 2 weeks nang wala na ako ulit ginagawa sa kanya, hindi ko na siya ginalaw ulit. Pero nung mga nakaraang week, medyo maputi pa siya and masyado pang makulay yung pagka-violet niya. Ngayon, medyo ninilaw-nilaw na siya ulit. Bumabalik na yung pagka-yellow niya. Ito na, start na tayo sa mga tools na ginamit ko. Meron ako ditong dalawang hairbrush. So, yung nabili ko last year pa. Tapos ito, bumili ako ulit ngayon. Gusto ko meron na siyang ganito. Meron din ako biniling gloves. And then, nagsama din ako ng ear cover kasi sobrang hapdi talaga mag-bleach or mag-color ng hair. Kawawa naman, diba, yung tainga natin. Lalo na yung sa may likod niya banda kasi medyo sensitive yun. And then, mixing bowl na meron siyang hawakan. Tapos, meron siyang mga guhit or measurements dito sa loob which is nakatulong talaga sa akin. Kasi last year, ang ginamit lang namin is Tupperware lang siya. Tapos, tansya-tansya lang. Tapos, yung pinang-clip ko naman sa hair ko is yung normal na hair clip lang. Kasi nakalimutan ko siyang isama. Actually, lahat ng tools na to ay optional lang naman. So, kung medyo nagtitipid kayo, marami naman kayong makikita sa bahay nyo na pwedeng maging alternative ng mga to. Next, ito na yung bleaching powder na ginamit ko. Ang brand niya ay Lightness. Tapos may nakalagay na Decolour powder. At ito ay 500 grams. Yes, naubos ko siya ng 2 sessions sa aking very long hair. Next, ito naman yung oxidant cream na ginamit ko. Ito yung pinanghahalo doon sa bleaching powder. Actually, ito yung ginamit ko last year nung nag-color ako from black to brown. And buti na lang talaga malaki na yung binili ko kasi ayun nga, umabot pa siya hanggang ngayon and nakatulong talaga siya kasi hindi na ako bumili
pa ulit. Ito na talaga yun, as inaubos ko siya sa 2 sessions ko ng bleach. So this is 1,000 grams at 12% po siya, 40 volume. So ito, gusto ko lang kayong bigyan ng idea sa mga walang idea about oxidant cream, yung mga percent nila, volume nila. Yung mga percent and volume nila, yun yung nag-i-indicate kung gaano siya katapang. Actually, napanood ko yung video ni Bremod ba yun? Kapag mabibleach ka daw ng buhok, hindi mo kailangan ng ganito kataas na percent or volume ng oxidant cream. Ayun nga, masakit talaga siya sa anit and baka masunog yung hair mo or kung ano man mangyari sa buhok mo. Ang sinasuggest niya for bleaching is kahit 30 volume, okay na daw yun, or 9%. Pero ako wala na akong nagawa. Ito yung meron ako kaysa naman bumili pa ako ulit, 'di ba? Pero ayun, kinaya naman siya ng aking anit. Pero yung iba, gumagamit din talaga sila ng mataas na percent or volume. Kasi yung effect niya is parang mas mabilis siya or parang mas light yung effect niya kung i-compare sa mabababang volume. Dati wala akong alam sa mga percent and volume na ganyan. Mahalay ko ba dyan? Actually, ito hindi ko nga alam to dati. Binili ko lang eh. Binili ko lang sa Shopee yung 12% kasi feeling ko, ay siguro pag mataas mas maganda. Ayun nga, nabanggit ko kanina na ang dami ko talagang pinanood ng mga video, kaya ayun, medyo natutuwa ko. So next, bumili rin ako ng argan oil kasi may napanood akong video na bago ka daw mag-bleach, kailangan maglagay ka muna ng virgin coconut oil or argan oil. Pero argan oil lang yung pinili ko kasi trip ko lang. Yung iba naman, overnight sila sa virgin coconut oil. So nung first session of bleaching ko lang to nilagay sa hair ko. Nung pangalawa, hindi na ako naglagay kasi feeling ko parang wala na siyang effect. Next product, meron tayo ditong Purple Keratin Toner from Cosmetics Fairy. 250 ml ito. Bumili rin ako ng Purple Shampoo and Conditioner from Kleur. Ito yung mga product na ginagamit para matanggal yung brassiness ng hair or yung pagiging madilaw niya, ganon. So, hindi niya napapalight yung hair, natatanggal lang niya yung pagkadilaw. Next, ito na yung mga binili ko. Oh my God, pangkulay ng buhok na hanggang ngayon hindi ko pa nagagamit. Kasi nga, medyo na-enjoy ko na yung ganitong kulay. Ito talaga dapat yung ipangkukulay ko mga besh. So ito na, first session na tayo. Ipapakita ko sa inyo yung actual video ng step by step kung paano ko siya ginawa. So before bleaching, dapat yung buhok is tuyo siya. Hindi ka nag-shampoo or conditioner ng isang araw. And optional lang yung paglalagay ng virgin coconut oil para hindi siya masyadong ma-damage. Dito na papasok yung sinabi ko kanina na nakatulong talaga sa akin itong mixing bowl na to, yung mga measurement niya. Kasi nagamit ko siya para hindi na ako magtansya-tansya. So talagang 1:1 yung mixture ko ng oxidant cream and ng bleaching powder. First of all, naglagay ako ng bleaching cream dito sa may nakalagay na 100. Feeling ko 100 ml to. And then after no, nilagay ko naman si oxidant cream sa taas ng bleaching powder. Pinaabot ko siya ng 200 para maging pantay sila. Then ayun, minix ko na sila gamit itong brush. And then ang pinakauna kong ginawa sa hair ko is hinati ko siya into 4 parts. So sabi nila dapat hinahati yung buhok sa 4 muna para even yung pagkakalagay. Bali yung pagkakahati ko is merong 2 sa baba and then merong 2 sa taas. Sa pag-a-apply ng bleaching powder or hair color, dapat daw hindi kaagad tayo naglalagay sa roots natin kasi yun yung mas mabilis mag-light. Kasi yung anit natin, mabilis siyang uminit. Kaya kung nag-color ka ng hair mo, tapos inuna mo yung roots and then pababa, ganun yung ginawa mo. Sa buong buhok mo, feeling ko hindi talaga siya magpapantay. Dun na mag-start yung parang pagka-patchy niya kasi nga hindi even yung pagkaka-apply. So, dapat daw mag-start sa middle hanggang dulo and then sa may root na part, mag-iiwan ka ng mga 1 inch. Tapos, babalikan mo siya after matapos yung buong buhok. So, ayun nga yung ginawa ko. Hindi ko siya minadali kahit nakakangalay talagang. Ginawa ko yung best ko para ma-divide ko ng maayos yung buhok ko and ma-apply ko ng pantay yung product. So, after kong malagyan lahat ng hair ko, nag-wait ako ng 20 minutes and saka ko naman nilagyan yung roots. And then, after kong malagyan yung roots ko, naghintay ako ulit ng another 20 minutes and then nirinse ko na siya ng lukewarm water. Huwag niyong kalimutan na kapag nag-bleach kayo or nag-color kayo ng hair, hindi dapat malamig yung tubig and hindi dapat siya sobrang mainit. And yes, upon rinsing, pwede na po tayong gumamit ng conditioner or kung meron kayong treatment tulad ng ginawa ko, ito yung ginamit ko. This
This is from Glamskin, Manila. Ito yung kanilang Brazilian Milk Hair Treatment Pack. Yes, nung first session ko, tapos nung nirins ko na siya, ginamit ko na siya. So, para mas mag-gets nyo yung oras ng application and ng paghihintay, i-explain ko siya ng medyo detailed. Diba nag-bleach ako ng hair ko na hindi pa kasama yung roots. For example, 7 o'clock PM ako nag-start. And natapos ko yung hair ko ng 8 PM kasi 1 hour ko siya ginawa eh. Sa 8 PM na yon, hindi pa kasama yung roots, naghintay ako ng 20 minutes para lagyan ko yung roots. So, 8:20 na yon. And then, yung time ng paglalagay ko sa roots ay umabot lang siya ng 20 minutes. So, 8:40 na yon na ako natapos. So, sa 8:40 na yon, na nalagyan ko na lahat ng buhok ko, naghintay ako ulit ng another 20 minutes. So, 9 o'clock na yon. Then, ayun, nirins ko na siya. So, overall, from 7 PM to 9 PM, nagbi-bleach lang ako ng buhok ko. And hindi ko alam kung tama ba yung pagbibilang ko ng oras kasi sabi ng iba, bawal daw siyang ibabad ng 1 hour. Pero ako, hindi ko naman siya binabad ng 1 hour. Ang nagpatagal kasi sa akin is yung pag-a-apply talaga. So yung pagbabad ko is minutes lang talaga siya. To be honest, yung first session ko, mas masakit siya kung i-compare dun sa second session ko. Yung feeling niya sa hair is parang siyang sinasabunutan, yung parang hinihila yung buhok mo, ganun. Try yung ganituin yung hair ninyo. As in, tatagal ng mga parang 5 to 10 minutes na ganyan yung feeling ng buhok nyo, para siyang sinusunog na hinihila, ganun. Pero tiniis ko yun, syempre tiis ganda tayo, girl. And ayun, nung na-rinse ko na siya, ipapakita ko dito sa video na to kung anong itsura ng buhok ko. Talagang dilaw na dilaw siya, girl, as in San Goku ang peg. So, yung first session ko kasi is August 9, and then kinabukasan nung tuyo na siya, which is August 10, naglagay na ako ng purple toner para nga, ayun, medyo mabawasan talaga yung pagkadilaw niya. So, yung paggamit ng mga ganitong purple toner or purple shampoo, nakadepende po siya mga besh sa description na nakalagay. So, may iba dito, kailangan mo silang gamitin ng dry yung buhok. Yung iba naman, kahit basa yung hair, pwedeng magamit. Binabad ko siya ng mga 15 minutes and feeling ko parang walang nangyari, as in, dilaw na dilaw pa rin yung buhok ko. So, ipapakita ko na lang dyan yung mga pictures. So, ito na nga, nag-second session ako 1 week after nung first session ko. So, kung gusto nyo man mag-bleach ng ilang sessions, wag na wag nyo siyang gagawin in just 1 day. Kasi may iba ako napanood, ang nangyari is nag-bleach siya, diba, ngayong araw. After ilang hours, nag-bleach siya ulit, and then after ilang hours, nagkulay naman siya ng hair. Sobrang kawawa yung buhok nyo pag ganun. Huwag nyong parusahan yung mga anit nyo, besh. Kasi hindi lahat ng anit natin ay kaya yung ganun. Iba, napanood ko, medyo naglagas yung buhok nila nung ganun yung ginawa nila. And yung iba, kinaya naman. Pero ayun, depende talaga siya. Kaya, para mas safe, huwag nyong gagawin yun. Kasi, diba, kapag binlitch mo yung buhok mo, ibig sabihin, papatayin mo na talaga yung buhok mo. After 1 week, nag-second session ako. Paano ba yung ginawa ko? Same na same sa first session ko. Hinati ko ulit siya sa 4. Tapos naglagay ulit ako doon sa hair ko hanggang dulo, and then iniwan ko yung roots. Tapos after 20 minutes, nilagyan ko yung roots. After 20 minutes ulit, naghintay ako para i-rinse na siya. Kaya after yung session ko na yon, agad-agad nag-purple shampoo ako. So dito sa second session ko, ito na yung naging dahilan kung bakit ganito ang nangyari sa buhok ko. Basa siya, di ba? Ang ginawa ko, naglagay ako ng purple shampoo. Ang nangyari kasi dito, dapat 10 to 15 minutes lang daw siyang nabababad sa hair, or maximum na is 30 minutes. Pero ako, makulit ako. Kasi nga, di ba, nung unang session ko, feeling ko hindi gumana sa akin si purple toner. Tapos, 15 minutes lang, nakulangan ako. Kaya, ang ginawa ko dito sa purple shampoo, binabad ko siya sa buko ng 1 hour. And hindi naman ako nagsisi kasi umepekto na siya. Nasobrahan nga lang. Kasi may mga nagtatanong kung ano daw pinangkulay ko sa buhok ko. Wala akong pinangkulay sa buhok ko. Failed. Purple shampoo to. Kaya siya naging ganito. Kasi inuuna ko lagi yung ilalim talaga. Hindi ko na siya na-videohan, kaya explain ko na lang ha. So for example, eto na nga, nagpa-purple shampoo na ako, nilalagay ko na siya. Ganito ko siya ilagay nun. Tapos ang nangyari, hindi niya pala kaya yung buong buhok ko. Kaya ayun, yung mga natira is pinagaganyan-ganyan ko dyan. Kahit hindi na sila pantay-pantay, hala, basta malagyan ko na lang siya. Feeling ko naman, nalagyan ko na siya lahat. Ganyan. Tapos, nag-intay ako ng 1 hour. And then after 1 hour, nirinse ko na siya. Doon ako nagulat kasi ang nangyari, ganito na nga yung nangyari. Parang nagkaroon siya ng purple na kulay, tapos yung iba, nabawasan talaga yung pagka-yellow niya, may iba naging puti na ganun, tapos nag-iba-iba na yung kulay niya.
Hindi ko na alam kung ano ba talaga, kung yellow ba siya, kung puti ba siya, o purple ba siya, ganun. Tapos ayun na nga, pinatuyo ko na siya, tinirintas ko rin siya, kaya ayun, ang dami nakyutan din. Minsan naman kapag nagsiselfie ako, may times na parang nagiging pink siya. Akala ng iba pink, pero hindi, violet po talaga siya. Ayan, di ba nakikita nyo, parang may pink dito, ayan. So, ayun na nga, 2 weeks ago na simula nung second session ko and hindi ko na ulit ginalaw pa itong hair ko kasi hindi ko talaga alam kung ano nang gagawin ko sa kanya, kung magpo-purple shampoo pa ba ako, kung magpo-purple toner pa ba ako, or itutuloy ko ba yung gray, or gusto kong matry ito and kapag naging maganda siya, baka matry ko na yung ibang colors ni Mary San na ganito. Masaya ako na nung nag-first session ako, nag-second session ako, medyo napantay ko naman yung pagkaka-bleach ng hair ko. Although, ito na, nung tinune ko na, parang medyo patchy na siya. May part na yellow, may part na white, ganyan. But I'm still happy kasi ayun, medyo naboboring na ako sa black or brown na hair. Kaya gusto ko na talagang mag-explore. So again, ito na yung hair ko. Super cute ng kanyang pagkaka-violet, di ba? Para siyang pastel purple. So iniintay ko na lang na mag-fade to. And ayun, nag-iisip pa rin ako kung ano ba talagang gagawin ko sa hair ko. Bago ako mag-end, gusto ko lang to idagdag kasi feeling ko may magtatanong nito. Nag-dry ba yung hair ko? Yung itong hair ko, hanggang dito is okay siya eh. Pero itong ilalim, ayan, ito yung parang medyo patay or medyo bumuhagahag siya, ganun. So for example, maikli yung buhok nyo, diba? Ayan, ganyan yung magiging itsura ng bleach hair sa inyo. Pero sa akin, hindi masyado visible kasi nasa ilalim siya and mahaba naman yung hair ko. Kaya ayan, parang mukhang medyo buhay pa din siya. So, yung current hair care routine ko, hindi na ako nagsha-shampoo kasi nga baka matanggal ka agad yung pagkaka-purple niya. So binabasa ko yung buhok ko mga 3 to 4 times a week na lang. And ang current na ginagamit ko sa hair ko is ito, Lightness din yung brand niya, katulad ng brand nung bleaching powder ko. So, meron ako ditong Keratin Blowout Chocolate, 1-minute treatment siya. And bumili na rin ako ng isa pa, which is Argan Oil. So, dalawa na yung binili ko para hindi na ako bili pa ng bili. And for me, super worth it neto, promise. 110 lang isa nito mga besh. Tapos, 1,000 ml na siya. Imagine, ang laking matitipid nyo kaysa bumili kayo ng mga sachet, diba? Try nyong bumili nito mga besh, super lambot niya sa hair. So, ginagamit ko siya, parang hair conditioner lang, ganon. Diba basa yung hair, so ilalagay ko siya, ililift ko siya ng mga 1, 2, 3 minutes, ganyan, and then i-rinse ko na. As in, super lambot niya. Anyway, ayun, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Finally, nagawan ko na siya ng video, diba? After almost 1 month. Thank you so much guys for watching. Please comment kayo sa baba kung ano yung thoughts ninyo and questions. Sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe. And hit the notification bell para maging updated kayo sa mga next videos ko. See you guys on my next vlogs. Bye!